Ni PNP Chief Ronald De La Rosa ang desisyon na pabalikin sa serbisyo si Police Superintendent Marvin Marcos at mga tauhan nito sa isinasagawang pagdinig ng Senado hinggil sa pagkamatay ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. May ulat si Joy Gumatay. Kinatigan ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ang desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na pabalikin sa serbisyo si Superintendent Marvin Marcos at 18 pang police officers na sangkot sa pagkamatay ng dating Albuera Mayor Rolando Espinosa Sr. matapos ang pag-downgrade ng kanilang kasong murder to homicide. Palagi sinasabi ni Presidente na gamitin ng mga tao niyan. Sayang, we lack people on the ground na sumusweldo yung mga tao niyan. Patrabahoin ninyo. Do you lack people on the ground? Yes, Your Honor. Kulang mo kayo ng mga polis na operatives? Kulang, Your Honor. Pagtatanggol pa ng PNP Chief, hindi nila binaliwala ang kaso ng mga sangkot sa pagkamatay ni Espinosa. Sa katunayan, 4 na buwan ring sinuspinde sa serbisyo ang mga ito at pagbalik nila sa trabaho ay ibinaba pa ang kanilang ranggo sa kapulisan. Pinasalamatan naman ni De La Rosa si Pangulong Duterte sa pagtupad nito sa kanyang pangako na ipagtatanggol niya ang mga kinatawan ng puwersa seguridad sa oras na mapasama sila sa pagsasagawa ng mga operasyon kontra iligal na droga. Sa pagtatapos ng pagdinig, sinagot ni De La Rosa ang paratang ni Senate Minority Floor Leader Franklin Drilon na di umano'y may naganap na cover-up sa kaso ng pagpatay kay Espinosa. Kung cover-up ang sabihin, siguro kung from the start hindi natin pinapapile yung kaso, baka may cover-up. Pero yan, pinabayaan natin yung DOJ sa criminal case. Wala naman siguro kung nakikita cover-up. Kasabay ng mas gumagandang ugnayan na Pilipinas at China ay ang patuloy pa rin na pagresolba sa pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Kaugnay nito siniguro ni Senator at DFA Secretary Alan Peters Cayetano ang pagpupursige ng pamahalaan na ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa pinag-agawang mga isla. Ang detalye alamin sa ulat ni Sweden Velado. Tiniyak ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano na ginagawa ng pamahalaan ang lahat para protektahan ang ating teritoryo. Kaugnay ito ng umano'y mga larawan mula Center for Strategic and International Studies o CSIS mula Washington, D.C. na nagpapakita ng mga istrukturang idinagdag ng China sa 3 artificial islands na kanilang itinayo sa West Philippine Sea. So let me assure you, everything is being done to protect our claim. Mariing sinabi ni Cayetano na bawat bansa ay may kanya-kanyang interes na gustong unahin. Dapat aniyang maging maingat ang Pilipinas dito. They're a very good organization. Their transparency program helped us a lot. But they are an American think tank. They are for American interest, no? Not necessarily Filipino interest. Samantala, bagamat una nang nabanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkakaroon ng joint oil exploration ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, sinabi naman ni Cayetano na dinadahan-dahan nila ang negosasyon hinggil dito. Because spawning ground to eh. Dito sila dumadami. Diyan pinoprotektahan. So if you allow any fishermen there, you will have a shortage of fish in the future. Samantala, nilinaw ng kalihim na hindi talaga pinahihintulutang pangisdaan ang lagoon sa Scarborough Shoal na idineklarang marine sanctuary. Kaya't pinaalis ang sinumang maing-isda doon, Pilipino man o banyaga. Sweden Velado para sa Bayan. Determinado si Pangulong Rodrigo Duterte na mabawi ang Balanggiga Bell mula Leyte. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, itinuturing na simboliko at mahalaga para sa mga Pilipino ang maibalik ang naturang kampana na umano'y dinala ng mga sundalong Amerikano sa Estados Unidos. Nauna nang ipinahayag na Embahada ng Amerika sa Pilipinas ang pakikipagtulungan para ito ay maisakatuparan. Ang pagbawi sa Balanggiga Bell ay bahagi ng State of the Nation Address ni Pangulong Duterte. Those two are different. The two situations are different. The other one is really to correct a social injustice. The other one is a negotiating. The other one is present negotiations on certain particular matters. Isn't this a diversionary tactic of the president so as to forget the issue on the WP? I wouldn't say that. I believe that this is it's a very significant and very symbolic act. In order to in order to highlight the fact that we do protect our patrimony.
12.4% na mas mataas ang panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Partikular ng pagtutunan ang sektor ng edukasyon at infrastruktura. May ulat si Julius D. Samburun. Para sa susunod na taon, nagkakahalaga ng 3.767 trillion pesos ang pondo ng pamahalaan. Mas mataas ito ng 12.4% kumpara sa pondo ng taong 2017. May pinakamalaking bahagi dito ang sektor ng edukasyon na may higit 600 bilyong piso. Ilalaan ito para sa higit 40,000 bagong classrooms, higit 80,000 bagong teaching positions at 40,000 scholarships for tertiary education. We need more teachers because of the K-12. And we really want to improve the education sector. Again, I'm optimistic that it will pass before the end of the year, so that we can start working on it. Sunod sa pagtutuunan ng 2018 proposed budget ang Public Works and Highways para sa karagdagang infrastruktura at interior and local government, kung saay ang 900 milyong piso dito ay nakalaan para sa Oplan Double Barrel Reloaded ng pulisya. Kasama din sa pondo ang sektor ng kalusugan, tanggulang pambansa, social welfare, transportation, agriculture, autonomous region in Muslim Mindanao at environment. Nilalayon din ng pondo ang mapalakasang ekonomiya, mawaksi ang kahirapan at mapaigting ang implementasyon ng Build program ng administrasyon. Paliwanag pa ng DBM, asahan ang nasa 7 hanggang 8 real GDP growth rate mula 2018 hanggang 2022 at 1.25 to 1.5% annual poverty reduction. At taliwas din sa mga pahayag ng ilang kritiko, ipinunto din ni Secretary Jokno na hindi kontra mahihirap ang tax reform ng pamahalaan. Doon naman sa may nagbabayad ngayon ng buwis, 99% sa inyo makikinabang. Dapat siguro yung mga makikinabang katulad ninyo, you should be fighting for the tax reform. Naglaan din ang gobyerno ng pondo para sa rehabilitasyon ng syudad ng Marawi dahil ito ay multi-year scheme mula sa 5 billion peso budget ngayon 2017 ay dinoble ito ng 10 bilyong piso para sa 2018. We expect that in the next few years, the total amount spent for Marawi will exceed the President's initial promise of 20 billion. May ibinigay ding 7.5 billion peso para pondohan ang nasa higit 36,000 scholarships ng Department of Science and Technology. Julius D. Samburun, para sa Bayan. Handa na ang House Committee on Appropriations na simulan ang pagdinig para sa 3.76 pesos na trillion budget para sa taong 2018. Tiniyak ni Appropriations Committee Chairman Carlo Nograles na magiging mabilis ang pagpasa ng budget. Pero aniya, bubusisiin nila ito ng husto. Sa 1 na Agosto sisimulan ang budget hearings at tatagal hanggang 24 bago isumite sa plenaryo. Umaasa si Nograles na naipapasa or maipapasa ng Kamara ang budget bago mag-Setyembre 14. Inaasahan din nila na malalagdaan ito ni Pangulong Duterte bago mag-15 ng Nobyembre ngayong taon. Tumaas naman sa 30% ang investment project sa Pilipinas sa kalagitnaan ng Hulyo ngayong taon. At ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, sa tala ng Board of Investments ay umabot ito sa mahigit 250 billion pesos mula sa 210 billion pesos noong nakarang taon. Idinagdag pa ni Abella, pagsisikapan pa ng pamahalaan na magkaroon ng conducive environment para sa investment ang bansa para bigyan ng katuparan ang komportableng pamumuhay ng mga Pilipino. Tiwala si House Minority Leader Danilo Suarez na may papasa ng Kamara ang priority bills sa second regular session ng Kongreso. Nagsagawa ng pulong ang liderato ng Senado at Kamara para pag-usapan ang mga panukalang batas na kailangang maipasa. Kabilang dyan ang Bangsamoro Basic Law, Enhanced Universal Healthcare Act at National ID System. Ani Suarez, kaya nila ito ipasa pero hindi umano siya nakatitiyak kung kaya din ito ng Senado. Marami kasing panungkala na naipasad na sa Kamarang hindi pa nakalulusot sa Senado katulad ng death penalty. Sa House, realistic yun. Sa Senado, I doubt it if they can do that. So, sinabi ng Pangulo yon. So, we have to come up with a responsive action. We will prioritize it. Pero kailangan basahin mo na because it will be debated.
Todo alerto naman ngayon ang militar at pulisya sa General Santos City. Ito ay matapos mamataan ang pangkat ng New People's Army sa hanggahan ng syudad. Ayon kay Army PNP Joint Task Force Commander Colonel Adonis Badjao, tumanggap sila ng report na umano'y nagpaplanong umatake ang mga rebelding NPA laban sa iba't ibang soft targets sa syudad. Tinukoy niya ang mga checkpoints ng PNP at AFP, gayon din ang ilang instalasyon ng gobyerno. Ang Gensan ay tinuturing na nasa jurisdiksyon ng NPA Guerrilla Front 73 na nakabase sa South Cotabato. Batid ng Department of Foreign Affairs na nais lamang ng United Kingdom na protektahan ang kanilang mamamayan na nasa Pilipinas kaya ito nag-issue ng travel advisory. Pinaiiwas muna ang kanilang mamamayan na magtungo sa Silangan at Kanlurang Mindanao pati na rin sa Sulu, bunsod ng nagpapatuloy na labanan sa pagitan ng militar at teroristang grupo doon. Pinayuhan din silang maging mapagmatyag sa lahat ng oras at agad na ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang mapansing kahina-hinala. It's entirely their prerogative, but we assure them that our security forces are at work.